Okay na. So, welcome guys sa aking channel. At ngayon mag-unbox tayo ng gaming chair. Ang brand niya ay FREELIFE. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel at i-click mo na rin yung bell notification para maging updated ka sa mga videos na mga i-upload ko pa soon. So ano pa hinihintay nyo? I-unbox na natin to. Tara! FREELIFE. Based on research, si FREELIFE ay isang manufacturer ng mga home appliances. Hindi nila linya tong mga gaming peripherals sa mga computer. Pero natuwa ako kasi gumawa sila ng gaming chair. At sa halagang 4,500, ma-experience mo na umupo sa isang gaming chair. Sa napakamurang halaga. Video ko pa na.
Dito naman tayo sa mga features niya. Gawa siya sa PU leather na breathable. Tapos yung armrest niya 2 directional. Ibig sabihin na tataas baba and then naro-rotate left and right. Makapal yung foam niya and then malambot din yung lumbar pillow and yung neck pillow. At syempre nare-recline din siya 180 degrees. And base po dun sa pinagbilan natin ay kaya niya hanggang 120 kg. So makikita nyo naman po yung katawan natin, medyo may kalusugan. Can you do this? Just like other office chairs, adjust din yung kanyang height. And also may tilt locking. I therefore conclude na okay naman tong FREELIFE gaming chair. At sa tingin ko magtatagal naman siya. Nakadepende naman yan sa gumagamit. Kung tight ang budget mo, dito ka na kay FREELIFE. Pero kung may pera ka naman, go for branded. Pros and cons. Pros, yun nga, sobrang mura niya. And nag-doubt din ako dito nung una kasi akala ko pangit yung build quality niya. Cons, yun nga, leather kasi siya. So, pagka hindi ka naka-aircon, medyo papawisan ka. Pero nakita niya naman, butas-butas naman yung leather niya. So, makakabawas yun sa pagpapawis. At yun pa nga, at some point in time, di natin alam kung kailan mababakbak yung leather nito. Gusto ko sana naka-metal base siya eh. Pero dito naka-nylon base siya. So far, at that price point, no, wala ka ng ibang hahanapin dito kay FREELIFE. Para sa akin, in between yung build niya. Hindi siya tinipid. At yun nga, Pasko naman. At magbabagong taon na. Pasko naman eh. Treat mo naman yung sarili mo. Nagpakapagod ka na isang taon tapos hindi mo ititreat sarili mo. Huwag ganun. So yun na nga, sana na tackle natin lahat ng tungkol dito sa gaming chair na to at dito na natin tatapusin ang video na ito. At sana kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na sa aking channel at click mo na rin yung bell notification para updated ka naman sa mga new videos na i-upload ko soon. Merry Christmas, Happy New Year sa lahat. At sana maging maayos at maging normal na lahat sa susunod na taon. May paparating na naman na new version ni COVID pero sana naman huwag nang makarating dito sa Pinas at sana naman mawala na siya ng tuluyan. So yun lang guys, Kuya RJ nyo nga pala, RJ TV. Kita-kits na lang tayo next time. Thank you and happy holiday.